5:33. So, medyo dapat 5 kami aalis eh. See you later! Fish ponds dito. Ang daming tagak. Ang ganda. Oh my goodness. Ito na yung mga fish ponds, sis. Fish pond dito. Yan, kasi malapit na kami sa Lingayen. Yan, ang daming tagak. Very nice. Yan. So, ang mga pinakamasasarap na bangus nanggagaling dito. Pangasinan. Yan.
Kaya namin! Ayan. Ang ganda oh, yung mga ibon. Nakakatuwa. Ay, grabe. Buti pala tumuloy din talaga kami dito kahit dalawa lang kami. Ang ganda. Super ganda. Dito na kami sa Binmalay. Pangasinan. Kasunod na yata nitong Alamitas eh. Binmalay. Diretso sis! Yan. Fish pond. Yan. Dito kami
military reservation. Morning! Ayan na yung beach. Very nice. Ano sis? Yan na nga yung beach. Lingayen Beach na to. Oh. Yan. Napaganda yung daan-daanan natin, no sis? Sis! Yes! Ayos? Kaya, yan ang sinasabi ko, hindi mo pa natatry eh. Ano, may mag-thread sa hydraulic na rilo ko. Sana may mag-donate. Sarap magkasinan, yes! Ito nang nadaanan namin. Hindi namin ito in-expect. Kasi sa highway dapat kami dadaan. Kaya lang yung napagtanungan ko, ayan, tinuro niya to. Alam ko kami dumaan. Labas din naman namin Lingayen. Ayan. Yung drone? Aeroplano. Aeroplano ba yan, sis? Kala ko drone lang. Yan, ito po ang Kapitolyo ng Pangasinan. Nakarating na kaming maghipag. Ayan ang aming mga bisikleta. Ng Pangasinan. Yan, ito na kami. Hindi halata ang pagod, hindi halata ang pinike na ilang oras. Anong oras na? 8:14, hindi tayo dumating. Time check, at 8:14 na sa relo. So, nakain muna kami.